gusto nga lipat-lipat sa kaway. Apan salamat sa tunggoy Dios. Salamat sa iyang gahom. Hallelujah. Nga mo'y nagalikon kanato. Amen. Praise God. Ang padayon pa. Ato ta sa alit-awit ng song. Praise God. Akong ganyo si Ricky Munyasi. Wala naman tao kayo na ako sa masawa ng isang isang si Ricky Munyasi. Mga siya ng isang. Praise the Lord. Naglalaki o praise lalo na sa mga tatay, no? Kailangan kita na ato ba ang wall wala na kayo makita ngayon soon, pero ato pa sa mga awit, just praise His name. Praise God. Wala kailangan mga himo, mga insomni, magtawag na Diyos. Matod pa sa Jeremiah 33:3, call unto me, and I will answer thee, and I will show you great things that thou hast not seen. Wala pa na ito makita, may sundunay buhaton ngayon sa Diyos. Basta kamaw lang na ito. And your mountain seems so tall, and you realize life's not always fair. You can run away and hide, let the old past beside. You can change the circumstances with when everything falls apart, praise His name. When we have a broken heart, His gracious and sing, Lord, you're all, you're everything to me. And whatever we let's see the Lord praise. If you'll just praise His name. Oh, you can overcome by the blood of the Lamb, and by the word of
His name.